Grangaw kami ti Kamutig. Kamutig sa Ilocano yan. Kamote. Taps. Grangaw kami ti Kamutig. Ta iso ti si dami ket ni marigrigat kami. Awang kwarta mi kanon. Puntahan nyo ang YouTube channel. Subscribe nyo ha. Mag-subscribe daw kayo sa YouTube channel. Ayan, Kamote Taps. Kamote Taps channel. Ayan, mukbang daw. Ayan. Mo na ngina ti sili dito ito nga may kami agtakaw ti sili. Nagna kami pa iti may sa kilometro. Tapno may lang agaripdas. Iti sili. Kakaasi pa iti tarong, kaasi pa yung kaasi. Kawawa pa yung talong nila dito. Walang dahon. Makita yun na to'y sili. Agaripdas iti sili. Tara ito igusugos iti bagoong. Ba't iba yung kamote? Dapat doon tayo kukuha ng kamote kasi malapad yung dahon nila ba? Maliit ng talong. Malaki pa yung talong ng asawa ko. Chusero. Gagi. Ay, ganito dapat yung kunin kasi malapad. Yung kambing po. Ayan. Wala nang makain. Hello. Asa ba yung kambing ni Romeo? Yung mga yan? Siguro. May anak. Ayun si baba Yan po, kinakalaban po ako ng kambing. You know? Yan. Ito pong lupain na to ay lupain ng aking partner. Yan, bakanting lot. Aray ko puta. May lamigas, may langgam. Ayan. Sa kanila to. Bukid. At nandun po siya. Nag-ano ng kamote. Galala ti kamutig tawon ti masida. Ngay teresan di kalamansi kin bagoong sa amin to irod-urod detoy sili nga naalak nga sang kabasit. Kasi ti kinarigat ti panagbiya kita ta. Ket detoy lang karo ti vlog ko kakanakan kakabagyan. Ayan. Subscribe da ka. Sige, bye.